Hello! Hi! Ayan, for today's video, kasama ko po si Inday Kato kasi Hello po, everyone! inutusan kami ni Princess. So, Ano? after naming after po Shawarma. naming maglaba, Anim shawarma. nagising kami ng tanghali. Nandito kami ngayon sa street food ng shawarma. Ano bang ng shawarma mo? Chicken chuk, ma'am. Ha? Chicken chuk. Chicken chuk. Chicken chuk. Anim na. Apat na shawarma rice. Ang order natin, 4 na shawarma rice. Para sa mga Lboys. Mga Anim na shawarma. Napaka-arte ko sa Lboys. Laguna Boys po ibig Anim sabihin. na shawarma. Ah, parang suki mo na siya. Oo, Sophie Club. Suki Club. Yan. Tapos 6 na wrapper. Shawarma. Ano ba yan? Beef or pork? Ma'am. Beef. Ah, kaskas. Dali lang nila mga Abisado. Anim. Abisado na. Magkano lahat? Anim, apat. 300. Tapos ilan po? Ah, ito. Shawarma rice, apat. So meron sila mga meron din sila mga buy one take one pala. Tsaka dyan. Ma'am. Yes. The official treasurer, cashier. Yeah. Hi everyone, we're here in shawarma. Shawarma. So, bili na kayo dito. Ano yung rice nila? Yellow, Java rice. Social. Apakayaman naman. Yaman talaga kayo. So magpo-food trip kami after this. Yes. Ay, daan na rin tayo sa pala. Bili tayo sa Sampaguita. Ayun, bago tayo umuwi. Java rice. Shawarma rice pala. Ano po ba yung rice? Apat. Yummy! So, magtatabas na sila ng meat. Loves. Ang dami. Nakakailang kilo kayo? Nakakailang ganyan kayo sa isang araw? 5 kilos. Wow. Dami. Sampo ah. Magme-melt yung nyo. Sarap. Merienda time! Ay! Ay! Sa kanya po naman nakatutok. Yan, shawarma rice ba sa kanila? It's merienda time. Dumanghang. Oh, wala rin silang spicy. Ito ba yung nagbabayad ko yung bilan ng dime? Magkamukha man sila. Pati yung ano? Walang access dyan? Ngayon sa akin isa dyan. Ito mo? Mukha na isang ito. 55 yung kanin. Sarap na. Ay, ano? Hindi siya masyadong gayaan. Ano ba yan? Maliit yung hiwa niyang karne. Masyado malalaki na. Parang tapa. Ang Lboys. Gusto nila may kanin. Dalawa binabili yan. Kamatis yung wala. Wala din? Doon nakita wala. Pero malasa yung Ako po sa warma talaga sa masarap ako. Burrito pa talaga. Saan man? Sa Turks? Turks? Kahit anong shawarma, basta marami sibuyas. Gusto marami sibuyas yung hindi ko yung... Ako din, tama ako. Sarap po. Takantut. Langga na. Ano? Nag-ano yun, nagpapaw siya yun. Ala.
Grabe naman po. Kasi Inday. Kumain na. Kumain na si Inday. Kayo bang ano? Naluto, sudan sa ilo. Kasi sila. Didong. Aduh, ito to? Umba. Humba. Didong. Meron pang karning. Wala na. Nag-request ko sa sila Plain. mga katrabaho niya. Yung paano lang ng manok po, ramen natin. Nagluto siya kasi nga, nag-request yung mga katrabaho niya. So, pasobrahan niya na siguro ng onte kasi sabi ko may mga ulam pa. Kaya hindi ko natulog. Hmm. Saka masarap yung dough niya. Kaya yung sauce niya. Parang sauce naman sa burger. Napakang nagpalot. Sabi ako na lang. Lumagal. Ano? Parang natikma ko na rin si Brenda. Ayun. May isa pa ako sabi ko, Tingnan ko niya lang. may isa pa ako dyan. Tingnan ko lang. Ano naman? Palit kayo. Wala na. Sa bagay, baka mamaya di na naman niya magustuhan. Wala nang ano yan. Sauce. Alam ko na bakit. Bakit? Kung kanyo, no? Parang masyadong malata. Magulay. Nung... Parang masyadong basa. Nakasama mo talaga. Na? Oo. Di ba? Yan, napinda mo na kung ba tayo. Pangit. Di ba? Ito kasi masarap. Pangalag. Subo mo na. Kasi mo ba nila ako? Wala ka talaga si mo. Oo. Magsasawar pa ba tayo? Masarap siya warm sa The Turks. No? Pero mas okay sa akin mga ganito yung mga local talaga. No? Oh shit. Labo, di ba ako plate? Ano ba natin? Just for your own good, pare. Chocolate natin. Hoy! Nakatutok ang shower. Yummy! Parang ibang gusto mong kainin lang. Kasubuan na naman. Ito pa. Yan ba isa? It's DJ.